Magpapatupad ng 4 na araw na on-site Workweek ang mga bayan at lungsod sa Pangasinan simula Marso 9 ng taong kasalukuyan bilang bahagi ng inisyatiba ng pamahalaan sa pagkonserba ng enerhiya at pagtugon sa tumataas na presyo ng langis. Sa ilalim ng nasabing programa, ang opisina ng mga munisipyo at magbubukas mula Lunes hanggang Huwebes, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, habang ang Biyernes naman ay itatalaga bilang Energy Conservation Day kung kailan magsasara ang mga tanggapan. Patuloy namang gagana ang frontline offices tulad ng emergency response units at serbisyong pangkalusugan upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo publiko. Pinayuhan naman ng mga lokal na pamahalaan ang publiko at mga kawani na sumunod sa bagong schedule at iakma ang kanilang mga gawain sa nasabing pagbabago. IFM News. IFM News. IFM News.